Hello mga kaibigan, meron tayong good news ngayon. Yung dati nating 3% ay magiging 1% na lang sa ating percentage tax na 2551Q. Okay, so yung gagawin natin yan is dapat meron tayo yung version na e-BIR form na 7.9 para ma-avail natin yung 1%. So i-download natin sa website ng BIR. Okay, pag-download na natin yan, i-install natin, then sundan natin yung example na ginawa ko sa ating video. Natin i-send natin siya online para sa confirmation. Ngayon, paano naman kung nakapag-file tayo earlier ng ating 2551Q, which is 3% pa yung naibayad natin noon. So ano yung gagawin natin?
Okay, so ganito yung gagawin natin. I-download natin yung bago, yung 7.9, tapos gagawa tayo ng amended. So i-amend natin, tapos ilagay natin doon yung 1% na lang, ano. So paano naman yung sobra na naibayad natin? So yung sobra na naibayad natin, magagamit natin yan sa mga next quarters na ating babayaran. So halimbawa, meron tayong naibayad na 3%, so meron pang remaining na 2%. So ikakaltas yan sa mga susunod na 2551Q payments natin hanggang maubos yung naipon natin na 2%. Okay. So, gagawin natin hanggang 25 ng April, dapat nakapag-file tayo ng amendment para meron tayong i-claim, maklaim natin yung mga sobra natin na ibayad. So kung hindi tayo nakapag-file ng amended form by 25, which is mabuboid na yung naibayad natin. So kailangan mag-file tayo ng amendment, i-attach natin yung amended form ng 2551Q sa second quarter natin. So yung form, tapos yung resibo. Okay, so ganun yung gagawin natin para maklaim natin yung excess payment natin sa first quarter.